word. Baba, put tissue here too, ha? Ali? Okay, Zach, are you ready? Zach, are you ready? Okay, let's go. Good morning, guys! Inasikaso ko na yung mga babaunin ng dalawa kong kids, si TJ at si Holly. Tapos kayo ni Zach, punta kayo ng dentist kasi meron siyang appointment today. So today is Monday, May 8th. Okay? Okay, bye-bye. See you. Are you ready, Zach? No. Dito na kami, guys. So ginawa ko yung dalawang bata na lunch, yung spaghetti. Nirap ko siya sa rice paper. Ang tawag ba doon? Basta yun. Yun yung ginawa ko sa kanila bago ako umalis. Okay, let's go. Bubunutan siya. Tsaka papastahan. Kasi nung last time na pagpunta namin, pinastahan lang siya. Tapos, pina-appointment ulit siya for another pasta and bunot. So, punta na kami dun. So, hintayin namin na tawagin yung pangalan niya. So, pumuna tayo dito. Tapos na, guys. Ayan na si Zach. How are you feeling, Zach? I don't know. Is it painful? No. Okay. So, tinanong ko siya kung gusto niya sumama grocery. Sabi niya hindi. So, ako na lang mabilisan lang. Kuha lang ako ng fruits and snacks nila. So, you're just gonna stay in the car? Are you sure? With what? With my phone. With my phone daw. Okay, mag-grocery ako saglit. Hindi saglit, mabilisan. Mag-grocery ako mabilisan lang. So, baka hindi ko na kayo isama din. Para madali. Where's the key? Okay, alis na tayo. So, nakapark ako malapit sa harapan ng Coast. Ayan yung Coast. So, bilisan ko lang mag-grocery. So, tapos na ako, guys. Magbabayad na ako. Ayan na yung mga nakuha natin. I-haul ko na lang to sa inyo pagdating sa bahay. Tapos na tayo dito sa Coast. Pero punta ako ng cheese apples kasi wala ditong watermelon. At saka, meron pang ibang fruits akong kukunin sa cheese apples. Okay, cheese apples tayo. Wala kasing watermelon tsaka pineapple dun sa sa Coast. Wala rin dito. Walang cut. Ay, ayun, meron. Ayan, meron silang pineapple. Kuha tayong pineapple. Kasi paborito ni Zaki Boy. Ito pala may basket. Wala tayong basket. Kuha ko ng basket. Wala tayong basket. Pili lang tayong watermelon. Ito. And yung grapes sa Coast, hindi ako kumuha kasi hindi siya yung crispy. And akala ko dito sa cheese apple, meron, wala din. Etong red, medyo ano siya, medyo matigas. So, eto na lang kunin natin na grapes today. Bahay na kami, guys. Si Jan, wala dito. Pinick up niya yung, parang tabingi kayo. Tabingi ba? Wala si Jan sa bahay. Kasi pinick up niya yung sheep. Nagpakat siya ng sheep. Buong sheep. Is that what that is? Yeah. How do you know? Because he told me before we left. Oh. Inayos ko lang kayo. So yun, nagpakatay si Jan ng
ship. So, baka mamaya ang dinner namin ay chops. Okay, haul ko yung mga nabili natin. Unahin ko na to kasi ang lakas ng amoy. Ito yung sa toilet na Brief Blue Active. So, yan. Tapos, Handy Ultra Double Left paper towel. And, bumili ako ng classic na Coke, yung maliliit na bottle. Dalawa yung binili ko. Ayan. Dalawa. And, binilan natin si Jan ng coffee. Coffee is life for Johnny Boy. So, meron siyang, sa isang box, 6 pieces. Dalawang box yung binili natin. So, meron siyang 12 pieces na coffee. Ilalagay yan dun sa kabilang, sa kabilang ref yan. Ilalagay. Ay. Ayun ako. Okay. Oh. And meron tayong watermelon sa cheese apple natin ito binili kasi wala sa Coles. Wala silang watermelon. Ayan, watermelon. Narinig ko si Johnny. Hi! Oh my God. Ayan na siya. Here. Yeah. Ayan na yung ating buong sheep. Ayan, pinakat niya na. So, mayroon tayong ganitong karaming meat. So, how are we gonna... Let's bag it up. Bag? Okay. Fresh talaga siyang fresh cut talaga siya, guys. Ayan, ang dami nating meat. Kung malala nyo, meron din tayo yung hiniwa-hiwa kung meron pa dyan. Yung beef, yung steak. Okay, babe. How long you had that in there for? Another 30 minutes. No, because the doctor said it's lots of blood. Yeah. So it has to put that for a bit. And then if it's still bleeding, we have to change the gas. Yeah. You are on that? Yeah. Okay. The tough, mate. Yes. And for TJ. Of course you did. Honey, can you... Paalisin muna natin to. So, ibabag ko to, guys. Or si Jan. Huh? It's gonna wash the car. Wash the car. Oh, which one we gonna eat tonight? Loins? Okay. Maglo-loins daw kami. How many kilos this, hon? Don't know, is it warm in here? Yeah, and... Mom, I can't eat that. No, you can't eat this one, so... No, soft diet for today. Just soup. 24 hours. 24 hours. No, only soup. Soup. Soft diet daw siya. And, sinindihan ni Jan yung ating fireplace. Ilang kilo kaya to? Ay, mabigat. Lagay ko muna dito kasi di pa ako tapos mag-haul sa inyo. So, unahin ko muna yung nabili ko sa cheese apples kasi konti lang naman to. Pineapple. Aray. Ayan. So, babalatan ko to. Pineapple. And, bumili ako ng pasta penny na quinoa. Quinoa siya, o diba? And then, grapes. Wala yung gusto kong grapes na green. Yung crispy. Eto, medyo crispy to compared doon sa display nila na green grapes. So, yan. Ilagay ko muna sa bag din kasi meron pa tayong ibang i-hold dito. Ito lang. Yan yung pineapple. Lahin natin dito sa isang bag. So, meron tayong 10-pack na Jumpies. Ang baong-baon ng mga bata. And then yung Harvest Snaps. Meron din tayo niyan. 4 ata binili ko. Ito yung regular flavor. Regular kasi mayroong vinegar. And mini Oreo original. Ito yung nilalagay ko sa lunch box ng mga bata. Oy. Yung yun, alarm para sa fire. Pag nagkaroon tayong fire, wag na. May fire tayo ngayon pero heater siya, guys. And bumili ito muna papakain ko kay Sak, chicken noodles na nasa cup. Yes. But, here. And, bumili ako nito. Sak, I bought this one. Remember, you like this one? The country cheese with real cheddar. Real cheddar daw siya. So, cracker. And, spaghetti noodles. And, cheese stick. Pambaon nila.
And bumili ako ng, may sun-dried tomato pa ba ako dito? Parang wala na. So, bumili ako nitong sun-dried tomatoes kasi nung kumain kami kagabi sa tower, gustong-gusto ko yung special pasta nila na in-order ni Kat tsaka ni Mers. Tapos kinuha ko yung kasi special pasta siya. So, kinuha ko yung papel kasi nasa coupon band lang siya. So, tinignan ko kung ano mga nilagay niya. Isa to. So, baka gawa ko nun. I-recreate ko yun kasi masarap. And Uncle Toby's, kung maalala nyo before kami umalis, kailan ba yun? Pumunta tayo ng Coast saglit. Ako lang pala siguro yun. Kumuha ko ng roll-ups. Kunti lang yung laman nun eh. Maliit lang. Eto 15 rolls. So, yung mas malaki yung kinuha natin. And bumili ako ng barela na penny din. Pero yung isa kinuha for myself. And flour. Kung alala nyo, naubusan ako ng plain flour. So, mayroon akong flour. Next bag. Eto. So, isa pang harvest snap. Tapos, eto yung vinegar. Ayan, that's your coffee, ha? Thank you. You're welcome. Kinuha niya yung coffee niya. And Cheetos. Favorite ni Sak, yung pack. Pero hindi niya pa tumakain ngayon kasi binunutan siya. And another noodles for tonight. Yan lang muna kay Sak. And bumili ako ng brine na tuna para sa tuna sandwich. Spinach. Ayan, yung pastang yun may spinach. So, kumuha akong spinach. And kumuha ako ng cabbage. Baguio cabbage. Kung sa atin. Kasi gusto kong malamig na kasi guys. Kaya nga, sinindihan na ni Jan yung wooden fire natin. Kasi hindi na kaya ng Kaya naman, pero eto, mas maganda yung init nito, yung ating wooden. Oh, I got Coke for you too, honey. You're welcome. Ano ba yung sinasabi ko? Gusto ko magbulalo. And may nakita kong bone marrow. Ang haba ng bone marrow, yung hinatin na nila, yung parang pinabuka, tas ang haba. Gusto ko sanang ipakat. Wala rong butcher sa Coles. So, hindi ko na lang kinuha yung bone marrow. So, bumili tayo ng papaya. Favorite ni Holly at saka ako. Brown sugar. Kiwi. Corn para sa ating bulalo. And lettuce. Baby gem. Meron pa ata ko dyan yung isang lettuce, yung iceberg. And, kunti na lang yun. Meron ako pa dyan. Okay pa yan. And eto, anong ba to? Cucumber. Cucumber. And another bag. Eto ulit, yung ating harvest na salt and vinegar. Blueberries. Ang mahal na ng blueberries. Nasa, 8? Eto, yung mga berries ngayon, kasi siguro, out of season na siguro, kaya mahal na sila ngayon. So, kumuha ko ng raspberries. 2 raspberries. And, blackberries. Yan. Then, rock melon. Si Jan ang kumakain ng rock melon. Wala yung green. Yung isa. Ano ba yun? Honeydew. Wala sa Coles na nakakat. Meron yung buo. Ayoko yung buo kasi madami yun. And kumuha ko ng apples. Meron pa kaming konti doon. So, kumuha lang ako siguro 5 apples. Kasi meron pa doon. Yun munang unahin natin. Tomatoes. Broccoli. Kasi baka ulit ako mag-soup. Kasi nagustuhan ni Jan. And asparagus. Pambaon ng mga bata. I-wrap ko yung bacon dito. Beans para sa ating bulalo. And eto guys, hindi ko pa ito natikman, pero parang familiar yung look niya sa akin. Quincy ang tawag. Meron ba tayo nito? Kasi parang familiar yung itsura niya. Prutas siya. Bago siyang tinda dun sa Coast. Bago ko lang to nakita dun sa Coast. Dun sa mga fruits. Quincy. So, alam niyo ba yan? So, i-try ko lang kung anong lasa niya. Kasi yung itsura niya parang familiar sa akin. Pero iba ang tawag. Hindi ko lang alam.
Pero dito, quincy daw. Quincy. And bananas. Ayan, pumili tayo ng bananas. Madami-dami ito. Masarap nang kumain ngayon ng may mga sabaw kasi malamig. Tapos tingnan nyo yung aming, ano doon, lamb. Yung ating, ano ba, yung... That's what I was like. Yung ating meat doon, oh. Kaya ano ko pa yung ipo-portion ko pa yung And cooked lamb na yan. And Cheetos, yung individual to guys. Meron siyang 5 pieces. Huh? Fredo, i-add ko to doon sa lunch box nila para meron silang sweet dessert. Paminsan-minsan, pero hindi sila nagbabaw ng chocolate. Pero eto si Fredo, may biscuit to eh. Kasi ayaw na nila si Teddy, yung Teddy na biscuit tsaka yung shapes. So, hindi ko na yung binibili. Huh? And tubes, alam siya na last week meron tayo yan, wala na, ubos na. Then, pretzels. And bumili rin ako ng Urban Cookie Mini Biscuit, chocolate with vanilla. So, ilalagay ko rin to dun sa ano nila, sa lunch box. Huh? And meron din akong, bago to ata, ngayon ko lang to nakita dun eh, snackless, sugar-free, double choco. Yung parang may rice bubbles and chocolate siya. Ayan. Tingnan nga natin. Ayan, healthy. Now you can cut it out now. Not yet, because the doctor said the blood. Yeah, I should have bought that one out. Ayan. Gusto nang tanggalin ni Sap yung gas na kinakagat niya ba? Well, I'm not taking it out. Not yet, because the blood ba siya. And bumili ako ng Yakult. And yung mini wraps. Kasi nagustuhan nila yan. Yung favorite ni Kuya na cheese na deli slices. Si Jan ayaw yan. Sour cream. And ito yung meat na beef para kasi si Jan ayaw niya ng buto-buto na sabaw yung bulalo. Gusto niya meat. So meron tayong buong meat dito. And bumili ako ng buto-buto. Bone marrow sana masarap kaso yung ang haba talaga ng bone marrow. So, bumili na lang ako ng buto-buto. Ihalo ko sa ating bulalo. And mince or ground beef. Ayan, ground beef. And ito na yung last bag. Oh, sus, mga babasagin ko saan natin ito ilalagay. Wala na tayong space. Okay, bumili ako ng La Española. Ayan. Extra virgin oil. Yung ganitong kulay. May light kasi, may light nito eh. Green. Hala, saan natin ito ilalagay? Ako mabasag ko ito. Ayan. Ano ba to? Basta yan. Isa niyan. Green ang kulay ng bottle. And meron din tayong La Española olive oil na light color ang bottle. Apple juice. Apple juice. So, mga gilid-gilid na lang sila. And then, milk. Wala na talaga mapaglagyan. Yan. Then, pasta sauce. Italian herbs. And bumili ako ng vanish. Panlaba to. Sa panlaba natin to guys. And then, body wash na Dove. Favorite ni Jen yung set na mango. So, yan yung mga nabili natin today. So, ngayon ang gagawin ko na ay i-put away to. Tapos, gagawin ko yung lamb. And after, hintayin ko si Holly kasi si Holly may dancing lesson siya. 2 dancing lesson niya today. So, gabi na ako makaka-uwi. So, ayusin ko lang to guys. So, yan yung itsura ng ating counter dito guys. So, i-put away ko lang mga to. Yung mag-amaan doon. Si Sak hindi namin pinapasok kasi, di ba, binunutan siya. Tapos na mag-put away. Ngayon, ang gagawin namin ni Johnny Boy ay yung meat. Ano siya? Dami niyan. I don't think so we have enough.
That's it. Yeah. Bags. Oh. Ziploc. I do have Ziploc. You want these freezer bags? How many are there? I'm not sure. How many bags? 8. Wala, hindi yung kasya. Ang dami nito. Thought I was losing who I call myself today in this world of illusions. Didn't dare to sing my name. That was when you came along, and I don't know where I would be or where I'll go if you weren't steady next to me. Nalagay na namin ni Jan yung iba sa bag. Ito yung shank. And ito yung parang extra na mga meat and may konting fat. And ito, halos meron tayong loins and chops. Ayan. And kukunin lang ni Jan yung kanyang pangmalakasan na bag sa lobster. Kasi ito, malalaki yan. At yung bag na yun ay matibay. So, meron tayong 3 i-roast. And ito yung dinner namin mamaya. Loins or chops. Yeah, chops. Chops pala yan. Ito yung loins. So, yan. Madami-dami din to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bags. Tapos 3 pang roast. Ayan, kumain siyang 3 bags. Yung pang malakasan. Tapos rubber. Yan, done. So, ilalagay ito ni Jan dun sa malaking freezer. Dun sa shed. Kasi wala tayong space niyan dito sa loob. Okay. Nalagay na ni Jan yung meat sa freezer and nandun siya, hugasan niya yung car. And si Sak nagugutom pero ayaw niya tong kainin na noodles kasi nga yung binunot sa kanya bagang. So, natakot siyang malagyan ng food. So, sabi ko mag-ano na lang siya. Ito, yogurt. So, ako na lang kakain yan. Then, after kung kumain, yung fruits, hiwain ko na. Yung mga fruits nila. I-deliver natin to sa pasyente natin. Zaki! You're welcome. Ayan si Johnny Boy. And ayan yung ating mga kahoy para sa ating fireplace. Hugasan niya na yung karkas kasi uulan mamaya tapos bukas. So, wala siyang time mahugasan yan kasi tag-ulan na guys. And ayan yung ating fireplace. First time natin siyang sindihan this year. And tinanggal na namin. Kung maalala nyo, mayroon kami dyan na fence. So, wala na. Tinanggal na yun ni dyan. Matagal na. Pero yeah, super warm na dito sa bahay dahil dyan. So, tapos ko nang ikat lahat ng mga fruits and nahugasan na ang mga yan. So, ready na yung kainin. Dito, meron tayong rock melon, papaya, watermelon. May konting watermelon dito. And yung ating pineapple, madami dapat yan guys. Pero, kumain si Sak ng madami. Favorite ni Sak to kahit bagong bunot siya naman siyang kumain ng pineapple. And nandito yung ating berries. Raspberries, blueberries, and blackberries. And andito yung ating grapes. So, ilalagay ko na to sa fridge and magre-ready na ako kasi alas 3 na, mag 3:03 na, maya-maya dito na yun si Holly, may dancing pa siya, so, lagay ko na ito sa fridge. Kasama natin si Sak. Yes, I got Holly stuff. Kasama ko si Sak kasi si Holly, nag-ride ng bike. Hindi alam ni Jan na may dance lesson si Holly Monday. Pag may dance lesson si Holly Monday, hindi ko siya pinaparide ng bike kasi sinusundo ko siya para dire-diretso na. Kasi ang kanyang dance lesson is 4 o'clock. 3:15 na. Labasan nila 3:15. Tapos magra-ride pa siya ng bike. So, hindi na siya aabot sa lesson. So, si Saka magra-ride ng bike ni Holly. Nakapark na kami dito sa labas. Hinihintay na lang namin si Holly na mag-cross sa road para abangan ni Sak para siya yung magdala ng bike pa uwi. And, kaya ni Holly diretso na sa dance lesson niya. Ayan si Kuya Sak. Okay, come on. Thank you, Kuya Sak. Give me your bag. Give me your bag. Sak, can you bring the bag? Yes, please. Thank you. Mag-change lang siya. And si Jan, nilalagyan niya ng fuel yung ating car kasi pa-empty na siya. Tinawagan ko siya. Paano tayo nito lalabas, Oli? Tingnan nyo naman guys, on traffic. Kasi may mga nagpapagas din. Change na siya. And ito yung bago niyang jumper from Hype. Okay.
put it on. Yeah, you have the black one there. So for later. Dito na kami guys sa town. Ayan yung Hype Dance Studio. Come on, Papa. Hurry up. Guys, bahay na kami. And I'm gonna show you something, guys. next time na ba? Because we're gonna run out of memory. Ito yung dinner, si Jen nagluto. Tapos may chips. So, end ko na yung vlog, guys. Yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe. If you haven't yet, see you on my next vlog. Good night. Good night. Thank you for cooking the dinner. Cause I think I do want you next to me.